Manghatag tagtulo ka brand new cellphone. Ang nakalami ani, mga driver, ang nakalami ani nga cellphone, kung mubasa inyong asawa, kalitra mo up. Oh yeah, good day people. Welcome to Bitokbitok University YouTube channel with my wife. And padulong mi karon sa Cebu City para mag-host lang og usa ka oras nga program. Ing anak ko kamahal may gala. Among driver si Lito nga nabalita nga gikarga og tricab sa kahubog. Ms. Akuno Sherry, kindly approach your gun personal gate number 8. May paisa ta. Morning airport nga igang. So, nangapi pag-give ko. Samot. Pero nag-edit ko may gana. Editing in the airport. Diba? Samot ta kay igangan. Nangapi. Alright, boarding baby. Welcome to Cebu. Oh, sige ba? Alright, so humana may nag-pre-prod. So first time ikaroon mag-try nga Airbnb. So mura ni siya condo nga style, no? Condo, tapos problema na mawala mo rin yung pagkaon dito. Gamit siya may high-tech Grab food, grabe kayo. Gamito na high-tech atong gamiton din mo survive at diri sa Cebu. Ngiga sa No, grabe. Ngiga lagi. Tarong ito nga aligre gaya itong siyo ani uma. Mga alauna lagi daw tango dito. Alright, so na namin din So, sa Cagayan de Oro, kanang mga nagsugod karon ng mga condominium, mo nang karon pa lang mamalit na mo kay pag mahuman na ingani na rin na may tabo, parintahan na rin ninyo. Online ra Airbnb o pre ani o. Kondo ram ni nga type, 2 ka bedroom. Parintahan dayon. So, na 2 ka kwarto, na isa na po diri. Uy, diri lugar tabi. Diri mi. Wow! Tapos, na-review din diri. Na-rin pool dito sa ubos, Pag na-pool, dali rin ka ma-pool. Pretty kayo may gala. Hulog din akong phone, dressing. So, yung ng style. So, palit na mo, burang dia sa Cagayan de Oro, pag palit na mo condominium, mintras wala pang building, pre-selling mapamalit mo kay investment na. Diri sa Cebu, mo na ilang pangwarta diri. Dagan kayo mga condominium, tapos gi-Airbnb lang dayon ba? I'm sure mas mahal ni nga unit kay atubangan ang kuan
Sa mga condominium, pag atubangan ka sa amenities, muna'y mas mahal. Okay? No, nice. So munang ako nagpalit na ko isa. Pwede mo ato sa Toscania. Kanang Toscania Towers, mintas wa pa nabuhat ng mga towers diya. Pagpalit na mo daan. Okay? Kalamid rin na pag wifi, may TV. Nato ang TV, kung mukuan ba, kung function ba, bepa. Trilling kay Megala, mo function ba ang TV? Ano yan na? 1, 2, ay, pagka, 3. So, ano na? So, ang problema ng mo karon na ay lutuanan, na ay plato, kompleto. Unya, so kung pagluto lugar, mami nag... Ngita may kuhan, ngita may kapalitan. Pero member sa Manday dapat, burag isen ay wala. Eject me, eject. Bantay, bantay, bantay. Nami sa Kamark nga puros Korean products. Anay ko ano, lanchon ni. Namon lagi nito ron problema ron. Sana, bugas. Ano ra itlog oh? Maraming gurus ng gamay ko. O kana mo na oil, mo na oil. Mahal mo kayo. Ay, sorry. Dito na tayo, balik na tayo dito sa tindahan na Cheese. Ano lang. Ito na daw discount tol. Kung makasabot ka. Napasubo mi, nakasulod mi sa kuan. Nakasulod mi sa kuan. Tindahan nga kuan. Tindahan nga puros Korean products. So, nasa i-drop sa nga passenger. Nissan Almera White. Alright, we're back. May galing kayang nakuha na mong grab a car kita kay illegal na siya. So nga kasabot ra gyapon. So nakapamalit mi Korean products nga may kasabot. Kamay gyud nakapit mi sa 7-Eleven. Very good. Ara? May mag-open nga Caltex ang tag-iya taga Cagayan. So kami ang mapaman sila kayo na diri ko. Yay, taga Cagayan na agad mo diri. Hi! Hi kids! Yeah, Boracay baby. Ay, salamat ni Bugnaw na may gala. Unang style ninyo, i-on ninyong again, room tour, duha ka kuan, kwarto. Solo ka na brad ha, na babae ang mga ihatag niya. Nice. Mag-awat to tag-design diri para sa balay. O, yan yung natutong paint ni Rusty. Tapos ang ingana nga tong kanbi. Yan na to tong window ano, wato na to na sa balay. Okay? So nakapalit na mi, pwede mi magluto, na ref. White TV rewa diri. Tapos igang man, maligo pa. So guys, mag-shower sa ako para bugnaw. Tanang kalamin diri ang TV nila na libre USB, puros Marvel. Nice, baby, nice.
Shower sa pool. Tomorrow. Good morning, guys. Good morning, good morning. From Cebu. Ligon kayo. Ligon. Yeah, luto-luto namin naman. Ako ang induction mo. Paspas ka. Init pa. Hindi lang bata. Karong hapuna magparapol ta. Manghatag tag tulo ka brand new cellphone. Ang nakalami ani, mga driver. Ang nakalami ani nga cellphone, kung mubasa inyong asawa kalitra muok, mo ni nakalami ani nga cellphone. Ha? Pag ang asawa mo check, automatic mo shutdown ang cellphone. Okay ba na? Pakpak mga driver! Woo! Alam niya. Okay, eto pa. Ay mo kabalaka kaning nga cellphone para dili mo ma-broken family, walay sent items. Okay.